Una, tanggalin muna natin yung stock na upuan. Yun, may tornilyo siyang dalawa mga boss. Tanggalin na natin. Size pala nito mga boss ay 10mm. So, tara. Ayan, tanggal na mga boss. So yun, kakailangan pala natin itong mga bushing na mga boss. Ito, tanggalin lang natin. Sunod ay ilagay natin sa Spyker na upuan natin. So yun mga boss, ibasok na natin. Hirap, kaya ilagay na natin. Pasok lang natin sa Bluetooth. Ayan, masok na, lagay natin yung long nut. So yun mga boss, habang hinihintay natin, shoutout muna kay Renz Dalay, Joben Manansala, Dubain Bahet, Joben Mar Manansala again, Kelvin Biloria, Renz Manlongat, Romel Cristobal, and Jeff Katang-Katang. So mga boss, salamat sa inyo. So mga boys, tayo na natin. Okay na. So yun na mga boss, ikabit na natin at mukhang maganda naman. So yun mga boss, kung nagustuhan nyo yung video mga boss, like, comment, and subscribe lang kayo. At sa mga gustong magpa-shoutout, subscribe mo lang sa baba at isa-shoutout natin yan mga boss. So yun, thank you.